Yan ang ating adobo at sinigang. Yung ating giniling guys, niluluto pa. Tapos maglalagay daw kami dyan ng stand ni Jungkook. Guys, bago nating hard. Charan! Welcome back to me. Ayan, bumalik na ako kaagad guys. Baka wala na kaming abutang customer. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning, good morning, good morning. Today is Monday. Ayan. Anong available mong ulam today, G? Yes, ang ating ulam for today, adobo, sinigang, then Siyempre, dumating lang ating chef. Chef. Busy na si Chef. Chef. Ayan ang ating adobo at sinigang. Yung ating giniling guys, niluluto pa. Ayan mga ka-dragon, ito pala yung ating bagong tarpaulin. Tapos maglalagay daw kami dyan ng stand ni Jungkook. Para daw pagkaguluhan ng mga bata. May ganon. Ayan, ito naman guys. Bago nating hard. Charan! Welcome back to me. Parang kala mo hindi napanood ka Ate Gretchen na. Noon una pa yung George. Naunahan na naman. Yan ang ating giniling. Ayan, bumalik na ako kaagad guys. Baka wala na kaming abutang customer. Ano siya? Nagulat ako, ang dami nang nagulputan dyan na tindahan. Sabi ko, ano kayang magandang pwede natin i-con dito. Kaya nag-iisip-isip na kami guys. Hindi tayo patatao, di ba? Ayan. Dagdagan natin ang gulay yung ating gulay. Sarap maraming gulay. Ayan, gagawa rin pala kami guys ng pamalit muna natin sa may milk tea. Dahil umihina na. Mag-isip tayo ng medyo mura-mura. Try natin magpalamig na coffee jelly. Magkano po? Ayan guys, nagpapatanim na yung ating dito, kapitbahay. Bilis nila magtanim kanina, doon lang ilang oras pa lang. Ang nakakalipas, nandito na sila. Ganda i-drone to. Ang ganda ng view talaga dito guys. Hotdog. Magkano yung hotdog? 15. Saan kayo magkain daan? Mayroon Meron po. Saan yung mo, budo? Dito po yung sa baso. Apat na may. 5 isa. Apat sa'yo? 5 dyan. Di ba ako siya? Lima lang. Swak sa banyo. Ikaw ilan? Ito. Nagay 5 pesos only. Ay, dito. Ilan yung pera mo? 30? Wait, ako lang. Sa'yo, 5? Igaganti niya sa'yo. Marami niyo pa? Ay, kinaganti niya. Wait, gaganti niya. Pastel po. Bili na kayo ng palamig sa malamig. Pastel nga po. Ilan? Lagay lang ulit sa pakabili dito.
Lalagyan ba yun? Walang kanin. Yung walang... yung sa'yo, tama yan. Yung sa'yo? Magkano? 25. Dalawa. Walang tayo tubig. Ito na yan. Oh, palamig daw pa eh. 5 lang yan, George. Coffee rice. Huwag kami yan. Ano kayo? Di ba yun ata? Kunti man. Paglagay tayo ng 5 pesos. Pwedeng 5, pwede. Kadami-dami. Anong isda? Pagkain ka na ako ng santo. Dati hindi makauhog na ako. Kumagawa ko. Pakon sila, pakunti ganyan lang yan sila. Hindi sila sabay-sabay. Sabi ng lalaki, ano nung dati kadaming tao. Yung estudyante rin na isa, di ba? Ay, Ngayon na lang ako nakabili dito. Paano doon ako sa kabila-kabili ako? ay, hindi, yung elementary yung dati. So, ano yun? Ay, oo, siya yung elementary natin lang. Ay, doon natin may basket na rin sa ganda. Yung parang ginagawa po, red velvet po. Red velvet lang ay. Pastel daw. Ilang pastel? Basta sa akin. Yung may rice yun? Ano yung pastel? Bago walang rice. 29? Opo. Ante yelo. Ano ba sa'yo, adobo? Meron din, kalati din. Ulam. Lahat ng Really? Really po ako. I don't know. Ano ba yung binili ko? Gigiling-giling or? Okay lang yun. Ako, sarap. Ano daw? Kalati rin naman. Nakatawa ako. Wala kayong ating buwan. Wala ka kasi. Bili pa ako. Lagyan mo na lang. Ikaw mo magpapalala. Diniling-diling. Yung may rice, 25. Yung Emil, lagay mo dun pa sa. With rice? Dugma po. Meron pa po. Isa. Isa nga po. Sabay na tayo. James. 5 lang. Sino ko ngayon? Pastel nga po. 2. Kaya? Ay, sakala mo hindi ah. Yan. Tubig nga te. Pastel po, 2. Pahirapan pa raw. Bebe? Isa kasi. 2 po sa with rice, be? Oh. Pastel, ate. Masaya. With rice? Ano yung pastel? Wala siguro pastel. Wala na. Ayun, sana. With rice? Ay, dalawang ano ko yun, no? Ano po? Eh, dalawa daw, che. Kuya, yung pastel, saan na yun? Pero nga po. Hindi, pastel. With rice? Ate. Ate, matcha po. Kuya, anong size, be? Malamig daw yun. Wala yung pastel, walang rice guys. Dalawa po. Takang ka na eh.
Ay, Jay, bigay mo yung 10, 20, Dahil sa akin, isa. May dalawa. Tama lang magbayad. Ay, dalawang pastel niya, ate. Kaya dalawang pastel niya, ate. Ate, magkano yan? Isa po. Ay, hindi. Tatlong pastel na po, tapos... Tatlong pastel na lang. Tapos yung unang kanin. May kasakin tayo. Ikaw pala may pamit eh. Tapos yung unang kanin ko lang. Saan tayo isa tayo? Wala ko sa akin sa bayad na. Bali ilan? Ito dyan ako dito. Boy. Dati, nakakuha na ka na eh. May sa akin tayo bayad ko tayo. Boy, may tingin din na. Ito po. Sa kanya po yun. Tapos ay, yung unang kanin ko na. Panghiwot is yung... Kinay, kinay. Gagangay? Gagangay? Yun ay, Ano na ako na yun? Internan guys. Nagbigat tibat tito nay. Ano pa? Nutay? May kanin? Yup. Ano to? Tapos? Sako. Large. Hindi na tayo kain. Winter na ay tapos. 29 yung ano, winter melon. Isang winter melon, 29. Ako din po magkano po milk tea? Magkano po milk tea niya? 29 yung 39. Isang winter melon, 29. 39 po natin. Magkano po yung milk tea? 29. Ano po flavor na yan? Ano yung size pa? Taro po, taro. Taro daw. Really costly. Paano po sa stick po? Sige ko level lang po nag-stick. Kaya. Ayun, taro. Sarap po yun, hindi mo ko ito bayad ko. Taro, tsaka isang ganito. Ilang ay meron. Pwede mo makayaw ng plastic na yun? Kaya nasa sasawan. May pipe kami. Kita ko lagay ko sa ano ko sa labakunan ko. Si Jack, si Jack, may chicken pastas po. Meron. Fried rice po. Kumain na pala kayo.
Ang tape mo lang nga natin. Ilang taon na po kayo nalating? Wala pa kami maliit. Ulam lang tayo. Wala pa 1 year pero ano na agad. Pastela. Ito ha? Ay, may dito dito. Sinigang kanina? Sinigang? Bye-bye. Ay, na lang nagkakahati ko. Ha? Huwag na. Okay na. Meron pa pala dito. Ay, wala na wala. Sige. Ano yung bele? Ay, sorry. TikTok ni, ano? Ni Jang yung TikTok. Ay, ang dilim na naman oh. Pero okay lang yan para ano, magkatubig naman yung mga talukan. Ang daming nagpapa ano na dito, nagpapa water pump. Ang pagluto niya. Nagpapatumakan niya. Kayo ante, nagpapatubig kayo ng ano? Wala pa nga. Ala kasing ulan Nawa eh. nila dyan sa Karayan. Aywan kong buwan. Tapos na naman ang maghapon dito sa tindahan guys. Uwian na naman. Maga kami uwi kasi nga ano, may Bukas ulit. panata pa kami. Wala si Auntie Paseng nag-loan. Takas! Nagganti-ganti ligay. Nag-absent daw kasi si Auntie Ligay nakaraan kaya nagganti rin siya. Kita-kits ulit sa sunod episode mga ka-dragon. Ingat po kayo palagi. Inaramdam.